Linya Chinita! Ang Tagol! Sino? Ako? Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Sino Ako? Umani ng positibong reaksyon sa mga netizens ang mag-ama na sina Anthony Pangilinan at Donnie Pangilinan. Bakit? Ito'y matapos nagdesisyon silang tapyasan nila ng 3 piso kada litro ng diesel ang kanilang gasolinahan sa may South Forbes. Ang ideya umano ay nagbula kay Donnie. Isinuggest niya ito sa kanyang ama. Bahagi na rin ng pagtulong nila sa komunidad. Bunsod ng pagtaas ng presyo ng petrolyo dahil sa gyera sa gitnang silangan. Kaya naman, maraming netizens ang natuwa at nagsabi pang sana'y ganun din ang gawin ng ibang negosyante at huwag abusuhin. Ikaw, kabisyo, ano ang gusto mo sabihin sa iba pang negosyante ng gasolina? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Hello. O sige, babaan Basic! mo na. Libre mo na lang sila ng gas, yung mga driver. Wow! Sige, Sobrang bye. yaman talaga Wow, ni sino Mang kausap mo, Mang Kanor? Kanor. Sino yun? Yung supervisor ko na nag-trending, yung bisyor na nag-trending. Ah, Sabi ko, ano? libre mo na lang yung magpagas dyan. Wow! May gasolinahan ka? Wala. Bahala sila. Bahala sila kung saan sila. Inutusan mo lang? Bahala sila. Grabe ka. Aray mo, pakak. Sana all may mandibring ganyan. Grabe, pero tinapisa ng 3 pesos. Ang laking bagay Malaki nun na ngayon. yun. Totoo. Sabi nga ni Mr. Anthony Pangilinan, kung negosyante ka sa numbers, medyo it doesn't make sense kasi kailangan mo kumita kulang na yung supply. Pero sabi nga niya gusto lang din nila makatulong sa komunidad. So parang 'di ba? Sa pakiramdam. Sana nga may ganun. Kasi yung ibang gasolinahan narinig lang ng nung nabalitang may giyera, nagtaas na agad. Wala pa namang abiso na kailangan Well, taasan. that's business call. Kumbaga, kung nasa business, ano ka din. Oo, business side. Oo, business side pero ka. Ganun talaga. To be fair naman oo. sana. To be Well, fair. life is unfair. Oo. Di naman siguro Ganito na ako lahat. ganito na ako kamanhid sa mga bagay. Parang, wala naman na tayo magagawa Hindi mo, ganun talaga ang business. Lalo na yung mga, kung business-minded ka, pag may opportunity na kumita, kikita. Kasi, alam na pangangailangan talaga yung gasoline Pero syempre, Mambabae na lang makatao kayo. yung makatao. Ano yung pambabae? Makatao nga di ba? So shout out sa mag-amang Mga Pangilinan. babaero. Hindi yung babae. Ay, di ba? Sila nga nagbigay Ay, ng okay. diskwento Siyempre, mas marami mahatak na negosyante. chicks. Yung negosyante? Yung artista. Artista na negosyante. Siyempre, sikat Yung artista. Yung negosyante. Basic yun. May Ang galing niya magpaliwanag. paliwan. Yung negosyante. Yung gasoline boy, di ba? Naalala oo mo. nga, oo nga. Di ba? Ang taas ng ihi. Katawa yung mata ni Mang Kanor. Nalito ako yung gasoline boy. Yung negosyante. Umihi sa gulong. Yung driver. Driver kasi nakikita ko umihi sa gulong. Yung aso. Yung aso. Laki ng itlog. Aso. Natala na naman. Hindi yung driver. Yan ang gusto ko. Yung driver. Aso. Kala ko yung itlog. Umi-style ng dog Ay, lako, ayan na. Ano yan na? Ayan na. Yung dog. Yung dog nag-style. Biniligtad ko na Kaya nga yung dog yung diver. Ay! Kaya pala. Sabi niya, naiyak ka siya. Hawak Hawak mo ang beat? ang egg.
Aray mo, papa! Nakakangalay, hawakan. Yung beat? Yung itlog. Sarap sa Latin. Sarap sa Latin. Nung egg? Nung beat. Yung beat. Sarap hawakan ng beat. Beat ng diver? Ay! Aray mo! Umaaray na siya sa taas ng presyo. Yung driver. Hindi yung aso. Aw! Walang maisip. Wala na sana. Sabi ng aso, Sabi nung driver, nasarapan. yung driver? Yung driver? Yung aso. Uy, kaya pala. O, sige na. Kasi baka manalo. Kinrossbreed eh. Kinrossbreed yung aso? Yung driver. O baka manalo ka ng labis. Yung driver! Yung aso! Kaya standby. Ang driver. Yung aso. DJ patulugin mo. Sayo na. Ayan na, hawak mo ang beat. At ikaw ang reyna ng saya. Metro's #1 Love Radio. Basic!